Good afternoon, Kabalan, and welcome back sa ating YouTube channel. And for today's video ay nandito tayo ngayon sa may Arayat to Nueva Ecija Road or Arayat to Cabiao Road. Yan, didiretsyon mo yan, mapupunta ka ng Gapan, then sa Maharlika Highway all the way to Norte na. Yan. So nandito tayo ngayon sa may tulay at pupuntahan natin yung Barangay Candating at titignan natin yung update dun sa nasirang dike doon na ginagawa na. Tignan natin kung ano na ba ng estado ng kanilang construction simula nung pumunta tayo 3 months ago. Ano na ba yung natapos nila. Ano kasi yun nagkaroon ng malaking problema dahil nag-collapse yung isang parte at naging delikado yung lagay ng mga kabahayan malapit dun sa flood control na yon. So yun titignan natin ngayon. So let's go. At ito na yung Pampanga River. Ayan, oh. Yung tulay sa kabila, hindi ko alam kung hindi natapos or what. Hanggang dito lang siya, oh. Ayan, tignan nyo. Pero merong mga poste rito. Meron silang nagawa, yun, no? Merong isang poste, tapos meron pa dito. Kaya lang parang na-stop yung construction. Or baka meron na kasi meron ng ano rito eh. Meron ng heavy equipment dito eh. Yan, pagkatapos kakanan na tayo rito. Papunta ng Barangay Candating. Bali babaybayin lang natin yung side ng Pampanga River. Malaos ko po, Barangay Batasan. Yan, dito na tayo sa Barangay Batasan. Ganda dito, oh. Papa Ray Milano Game Farm. Mga manok pala yun. Nakapintura pa yung mga tipi nila. Actually itong dinadaanan natin isa itong dike. Kaya tignan mo yung mga kabahayan, no? Pailalim doon sa magkabilang side. Kasi yung sa kabila, yung sa kanan natin, yan na yung Pampanga River. Gaganda ng mga bahay dito. Wow, pare-pareho. Ito na yung arko ng dito, Batasan pa rin. Batasan na Arayat. Ito na Barangay Candating. Yan. Nandyan yung flood control na pupuntahan natin. So sana naman natapos na nila para sa susunod na tagulan magiging safe na yung mga kabahayan dun sa tabis mismo na flood control na yun. Lakas ng hangin. Lakas talaga.
Naalala ko, dito tayo nagmerienda nun eh. Dito sa tindahan ni ate. Yan, yan. Tapos dito tayo mupo. Dito sa may malilim dito. Welcome, Barangay Candating, Arayat, Pampanga. Galing dito si Secretary Vince Dizon nung, ewan ko, last month yata o nung September, parang ganun. In-inspection niya yung ginagawang flood control dito. Bali, nire-repair nung contractor dahil ayon sa kanya, under warranty pa yung project nila dito. So sana naman nagawa na. Lalim na ng mga kabahayan, no? Tingnan yung approach nila, oh. Ganda ng mga puno, oh. Presko. Oh, lakas ng hangin. Bali yung location nung anong yun, yung dike na yun, malapit lang doon sa may barangay hall at saka doon sa school. Barangay hall ka na, matatanong mo na yung flood control na nasira. Yan, malapit na tayo dito. Ay, kakanan na tayo papunta doon sa school. Dito na yung covered court. Ayan. Welcome, Candating High School. Ayan na. Oops. Chicken Joy. Yun, ito yung Pampanga River. Ah, yun. Parang nagawa na nila kasi bagong simento na yun, no? Nagawa na. Meron pang konting natitira. Tara, lapitan natin bago tayo mag-drone. Ang lakas mo ng ang lakas ng hangin. Tignan mo, ang lakas ng daloy ng ng river. Tignan nyo, parang merong ipo-ipong umikot-ikot na ganon. Ayan, kitang-kita mo na yung nagawa nila, yun. Bagong simento na kasi yun yung nawasak eh. Tapos yung dito, parang kinakat yung mga So tingnan natin ang malapitan para makita natin kung anong ginawa nila doon sa may sheet piles na yun. So ito naman yung church, Santa Rita de Cascia, at yung Candating Barangay Hall. Yan. Ganda ng kulay ng church.
Ito na yung mga heavy equipment na ginagamit nila. Yan. Ang laki ng crane, no? Ito pala yung mga ginagawang ano, oh. Ito, yung pinapatong nila sa taas. Ito pala, oh. Ewan ko kung anong tawag dyan. Yung mga naka-cyclone wire na ano. Tapos bibigyan ng mga bato. Yan yata yung papatong dito. Tapos ipipinish nila. Yan, ang lalaki ng mga boulders dito. Pero dito, pangit pa rin yung daan. Ito pala yung mga sheet piles na ginagamit nila. Dalawang klase pala. Yan, oh. Merong makitid, merong malapad. Ang laki ng generator, oh. Ayan, nagawa na nila banda dun, oh. Init naman dito. Narating na natin itong mismong flood control. Nasa likod natin. At dito yung mga sheet piles na malalaki at yung doon na maliliit. At dito naman yung mga screen na ginagamit na binibugis na rectangular shape and then binibigyan ng mga bolters. So kung makikita nyo, na-repair na yung banda ron. Tingnan natin. Ito yung Pampanga River. Bali dati, doon tayo nag-park dati nung nakagamit natin si Pongkan. Tapos dito yung ginagawa pala nila, ayun, no, kinater. Kinakater yung mga sheet piles and then baka dinugtungan, wini-welding siguro. Lakas pa rin ang agos. Ito, ikakat din yan. Yung mga nag-bend, yung nasira, and then papalitan ng bagong yung konkreto sa taas. Ayan, so malakas pa rin yung agos. So mainit pa rin. Ayan, finally nakasilong din tayo. So at least may improvement na simula nung last time tayo pumunta rito. So dahil Sunday ngayon, siyempre walang nagtatrabaho, day off nila. Pero bukas siguradong full blast ito. Kasi nga, binisita ito ni Secretary Tison, in-inspection niya.
So nakapag-drone na tayo at nakita na natin yung kabuuan ng flood control project na to. So I think dito na magtatapos yung pag-update natin dito sa Kandating Ray, Pampanga about the repair of this flood control project. So abangan nyo yung susunod nating update dito para makita natin ang kalagayan sa mga susunod na araw. So ride safe always, kabalan. See you when I see you, when Koy Landas is signing out.